Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Ngayon, isasabay namin yung mukbang namin ng lugaw dahil quarantine nga. Sa experience namin sa COVID 2020 ng Baguio City. Ngayon, quarantine kami, nasa bahay lang kami. Pagkain namin, lugaw. Special na lugaw. Dahil yung lugaw na yan, shiitake, saka TBB lang ang nilagay. Walang karne. Siya din nakikain. At i-discuss namin yung experience namin ngayong naka-quarantine kami sa bahay. So, umpisa na natin. So, update namin sa current na nangyari dito namin sa Baguio. So, nasa bahay lang kami. At ang buong Baguio ngayon ay naka-quarantine, community quarantine. Ito yung itsura sa labas pag umaga. Ito naman yung itsura sa labas paggabi. So, credit to the owner, no? Makikita nyo naman talaga na napaka-masunurin ng Baguio about sa quarantine na sinasabi nila. May mga mangilan-ngilang ka makikitang tao pa rin. Siyempre, yung mga nagtatrabaho sa pagkain, sa mga iba't ibang company na hindi nagsara. Gaano kabait yung mga taga Baguio sa pagbibigay ng malasakit sa kapwa. Ito, nagbibigay sila ng mga libreng tutas at gulay. Ito naman yung pagsunod nila sa social distancing sa pamimili. Dito sa Baguio, parang nung nag-community quarantine, pinagbawalan din yung mga public transportation. So, nagkaroon ng mga pag-i-impound ng mga sasakyan, jeep, taxi, at iba pa. So, ito yung mga picture na nakita namin about sa community quarantine na na-impound yung mga ibang sasakyan. As individual naman, paano namin ginagawa o ginagampanan yung sariling role namin o yung part namin sa quarantine ngayon dahil nga sa COVID. Bali kami, ang ginagawa namin yung pagsunod dun sa isa lang yung lalabas. Yung role namin is yung isa lang yung lalabas, tapos palakasin yung sistema ng pangangatawan namin. Smoothies! Palakasin yung sistema ng pangangatawan namin. So, paano namin pinapalakas yung sistema ng pangangatawan namin? Si Baby, siya nag-i-intra. Tapos, so nakikita nyo naman, uminom kami ng smoothies. Yan, uminom kami ng smoothies. Saka, sa mga ginagawa namin, Yung pagpapaaraw. Grounding.
Ilalagay namin yung description sa baba kung ano yung mga yung link. Ay. Ilalagay namin yung link ilalagay namin yung link sa description sa baba kung ano yung mga ilalagay namin yung link sa description sa baba dun sa Lalagay sa mga yung- video na pwede nyo tingnan para benefits ng grounding, benefits ng sunlight, at benefits ng banana sa amin. Yun yung mga paraan namin as of now. Sa Baguio, ang hirap lumabas kasi kailangan ng mga permit. At yung mga pagkain kasi limited na. May limit na eh. Yung sa Talipapa na malapit sa amin kasi konti na lang yung paninda nila. Kaya buti nakapag-imbak kami. Sa part namin nakapag-imbak kami ng bigas beforehand pa lang na magkaroon ng community quarantine. Yung tag 850 sa 25 kilograms. Mura na eh, parang 34 lang ata yun. Tapos yung nakapag-imbak rin kami ng banana kasi nagpo-pros naman kami ng banana na 20 kilograms ng banana. Nakuha namin ng 28 per kilo. At yung iba, yung intra ni baby, pakunti-kunti lang naman. Yung super duper food naman kasi matagal lang ang supply namin yun. Parang 6 months supply namin ng binibili namin. At yung super duper food naman, pwede nyo tignan sa Facebook ng super duper food. Nandun naman yung description kung ano yung mga nakalagay sa super duper. Tulang malunggay, turmeric, chia, spirulina, saka mangosteen. So, yun ang para sa amin, yun ang ginagawa namin. Stay safe sa mga pamilya namin, sa lahat ng lumalabas, at lalo yung mga nagtatrabaho pa hanggang ngayon. Shoutout sa family namin sa Manila, sa Bicol, sa Pangasinan, sa UK, at sa mga kaibigan at katrabaho, kakilala namin sa iba't ibang panig ng mundo. At yun lang sa akin sa ngayon na to, sa vlog na to. So yun lang po, live love, love life. And pure happiness.